Hello po sa inyong lahat. Hello world. Good morning world. Alaikum Pakistan. Welcome back to my channel again. This is Geraldine Muhyiddin in front of you, of course. So, for today's vlog po ay magluluto ako ng sinigang na baka. Ayan, so, ayan guys, kasi naisipan kong kumain ng soup. Ayan, kasi nga kailangan natin ng soup, hindi laging dry food ang kainin natin kasi nakakatamlay sa katawan. So, ayan. So, for today, gagawa tayo ng sinigang na baka. So, murang-mura po dito yung baka. So, kailangan natin kumain. Ayun, wag nating tipirin ang ating sarili guys sa pagkain. May pambili kayo, bili lang kayo ng bili guys. Wag yung nagtitipid tayo sa pagkain kasi hanggat kaya pa natin kumain ng masarap, kumain tayo guys. Ayan, so sana ay samahan nyo ako guys sa vlog ko ngayong araw na to. Ayan, so pero saglit guys, hindi po pala kompleto ang mga ingredients ko kasi wala po ditong kangkong. So ayan, wala din po ditong patis sa Pakistan. So asin ang gamit ko guys, asin, sinigang, kasi nag-order ako ng sinigang sa Sampalok, sa isang kabayan dito. So samahan nyo ako guys kasi I'm sure mapapaluto din kayo pag ito'y nakita nyo at natikman nyo guys. Ayan. So, tara, luto tayo! The first step I make for my sinigang is I just keep the beef in pressure cooker for 30 to 35 minutes so that it will become tender. And so here's the ingredients guys I'm using for my beef sinigang for today's recipe. I'm using the 2-piece green chili, radish, sinigang sa Sampalok, mixed original, okra, eggplant, tomato, and onion. So this is all the ingredients for my sinigang beef for today. So let's start cooking guys.
Ayan, salamat po sa panonood nyo lagi sa aking ina-upload na video. Ayan, sana po hindi kayo magsawang manood sa aking mga palabas na i-upload pa. Ayan, tapos thank you guys. So, ayan lang ang masasabi ko. Thank you. Marami pa pong mga kaganapan ang mangyayari dito sa akin sa Pakistan. So, abangan nyo guys. Bye-bye.